tayo ngayon sa Yellow Beach Villa. Hello po, good evening. Hindi ko sa ating lahat dyan. Parang meron ng birthday po dyan, madam. Kasi pinakita akong cake eh. Ayan. Birthday Happy po ba? birthday! Birthday po. Ay, kakantahan natin si Ano po name ng ating birthday celebrant? Wow, bata. Fresh na fresh. Di po ni Sir Rolly ngayon. Oh, di mo na. Oo, kasi 21 years old. Pero hindi halata kasi na parang na siyang 18. Eh, sila po madam. Ayan, hello po. Ano po meron dyan? Mukhang nagkikilang sila Ah, mga. dyan sila madam. Mukhang sila. Nagpapalamig lang sila sa amin. Yes, so we
nila.